Welcome, Father Sok Fernandez. Wala ko match kay Arvin Omapol at Ruiz. Ibay ko kay Indo kayo pamilya ni Indonesia. Atau saya katakan masipang apa. Ako ay mangata ko sa naka-page na sa pahina na nagkasundo ka sinatangay ang yawa o Diyos. Ay kasawa na. May kasunduan, may kasabutan. Ikaw yun ang Diyos at iyo. Pero, nananabasa. Yun ang ginawa ng pasal ko. Pero tatalaman na niya. Mula dito, so, pamilya. Sulit-sulit. Tasa na ba? Kaya, ang gahapon sa linggo, doon ay dakong pista, no? Hindi pista sa Eucharist, Corpus Christi. Doon ang Corpus Christi, lawas ng Cristo ng Iglesia, Efeso 5:23. Si Cristo magulo, Iglesia mag-lawas. Kung siya mag-aluwa, siya lawas. Kaya sa katapusan pa rin hapon, uman si Kristo kahibo taas na wala. Madyan sa John chapter 13, 14, 15, 16, 17, 5 chapters. Just discussion of begin. Ya, pagmamahal ko ang apostoles kay Iko, siya, siya achipitir ng Ducati. Hokes in corporation. Hic Alexandris mi in eterni novitur eternitate et ipunditor picationem religionem omnibus annumis. Sa ito pa, dindot kayo pagkasumis gino natin. Ikuha sa ipano, kuha ka mo kaon, kuha kaon. Kailan mo nag-i-interpret niya kanang isulti na suno, iyan ang bulong. Sa pagkayang pulo na 5 kapitulo taas yung wali. Kung kumani ko ito siya, nagkakalawatan mo, taas ka yung akong diskurso ninyo. Sa saluan sa isang umingon sa si Jesus ang unod huwag kapuslanan. Kundi ang pulo huwag maghatag ang kinabuhi ko ng kapuslanan. So ngayon, umamin nito na may kapuslanan ng kalawat unod ni Kristo, naapan. Isulti na. Ang unod ay kapuslanan kung dili ng akong pulong espiritu, kahatag ka ng kinabuhi. O, yan, pulong mo importante. Dili unod. Yan ang itong kapag anak mo, kung dili sa pagkaya ng Ginoo nga, kining flesh, tawahan ng gagawin. Kaya sa pagkonsagra, Lucas 1:37, Lucas 1:37, Iya pares tato sa Isaias 14:24. Sa Lucas 1:37 nag-ingon nga ang kahong sa pulong sa Diyos why nabilihin. Kaya sa Isaias 14:24 unsa akong isulti tinuuna matod sa Diyos. Nga akong gitinguha, mahitabo na. Akong gitinguha, mahitabo na. So muna nga, the Eucharist is not really derived from human power, but it is God's power. Malagang ulod ko ay kapusan ng human power. Please, tao na ay kapusan. Dili ang akong mga puno ni words of consecration. Kaya karang kung may tabo na kayo nga ang mga tao magkalisod ng sabot, yan ay na magkalisod ng sabot,
matinta rin o pagsupak ng patulunan na di may mo ginawa na manang winter na the argument of God. Manang kaya sa Hebrew 2:4 ang Diyos maghatag timaan na milagro aron pahamukan foundation sa pagtulong na gusto niya itulog. Mana nga kini itulog ni Kristo itong sa kalawat lisod man sa ito, yung ito ali siya na namin may magkanibal na kao tagong sao hindi mo na kanibalism pero magkalawat na to isa tinoon nga it's no symbol but real presence, real body, blood, and divinity of Christ ato nakalawat. Kaya karang kanibalism, mga pagano man ang loob, patyo lang tao. Pag kumanutuon, isugba ba? Ilan na tulog-tulog kasi kawan, tulog sa tao. Muna yung kanibalism. Ya out of hatred, is na gusto nga salgahan ng ilang kinabuking loob nun sa lasan. Kaya sa lasan, afraid kayo sila. Mga prutas, wala itanong, nandi sila. Mga bunga, sa mga bungahan na sa apple o kining saging, sa usap saging nga, habis nila, wala ito. So, lipay kayo sila. Dahil sila gusto masalgahan kayo na kinabuking. Muna kita sila, layo, langyaw, patay ka na. Ihaw, ano ang ginila? So that is cannibalism. Out of hatred, pero sa Ginoo, out of love. There is no greater love than this, that the one who loves gives up his life for others. One element labaw ni gumaha nga nahigugma magatugyan siya ginabuhi alang sa higugma. Morang yung kares. At sipiti mandukan. Wa sa mingon na at sipiti it our day. Kuha o paminaw. Lain ng paminaw. So, minaw tas na gidiskurso. Pero paman, at sipiti, dawata, mandukati kan naman, kaon yun. So, it was really kaon yun sa kanang lawas yun. Sa one size, 31-48, ya, verse 2, Jesus. Ako buhay para ng nanawas na. Ang inyong magkinikanan, na Israelitas, nag-aon, kadalaw sa mana, pero sila na namatay. Ang magkakaon sa mga tinapay doon ay kinabuhing gaya. Ako ang buhing tinapay. Ang magkakaon sa puno doon ay kinabuhing. O katong dili magkakaon sa puno, huwag kinabuhing. So this is very Catholic doctrine that contradicts Protestantism. Kaya hindi mo may kalawat na tinuray ng kalawat ng Protestante. Kasi pulog lang. Kaya kung na rin yung simbolo, karena bandera simbolo ng nason, may mukha bandera. So it is a real presence. So magkalisod na yung matawag sa buhat mo na ko, nga ginawang taraho nila. Sa itong sakramento, Bornia, Confirma, Kumpisal, ngayon, Kalawat, Ordins Pagkapabe, Kasal, Bihog sa Masakito, ang mapintakang milagro, karang milagro si Palestina. Kaya na yun sa galing, makatag ba ito? Mapagyan ko makatag. Dito rin sa Talisay kong namin ko na pare si Padre Jonas na may Harris. May siya, so, kado mo ba ito yung bisulti sa Radyo? The Book of Eucharistic Miracles. Doon na ka na. Nagulo na ako pati. Nagiging ko na. Nagat ko itong ihatag na ko na ko. Ako hindi pa serious. Klaro ba kayo? May kayo pagka-serious. Ihatag niya. So, muna nga, daghan kayong mga milagro. Ang usa lang yung milagro nga, diligid dito po sa ako. Yamigo kayo kung nakumpare kayo milagruhan. Padre Sincero Lucero. Sincero Lucero. Ang kabuto mo niya. May mo siya gusto. Masaya na siya dito sa Samar. Ito panaw sa Samar ka ng KMP. Yan, pariklahan siya dito. Hulga. Ang ito dito ka, ito niya sakit.
nagdagis sakit ko ulit, hindi ko makita. Sa nasayan pa siya sa Guadalupe Pares, pura-pura siya. Dahil itawag ko, sikol. Kaya sikol ka ba? Padri, ngayon masakiton sa ako, imat yun. Kung bisa lang ito, di man yung kamaliban ang pare. Kaya ito, dumaan ito dili, Padri, Mosino Paginawan. Pare, pero ngayon magawa mo surat Felix Paginawan. Ang ilang yung lungsod, Calatrava, Negros Paginawan. Kato pa na lugar. Pagkatong ako, kaya nung na-seminar nito, hapon na doon, simpa ko, ang pare, nagawa na yung tigil ko sa buting bulihan sa pare rin. Hindi siya, hindi sa English, sa kanil mo na nagdoon ko. So, kung ako, hindi siya, ang gaya. Pero sila, kaya, pero English, ito, still, tuloy, kita, unahula, kita, Amerikano na Islander, Spanyol. Sila siya, si Padre Binondo. Ngayon itong natawag ito, labi na Sir Felix pag ginawa kay iyang tungkol. So, santos kaya naman yan. Sa pag-iraw, wala sa pulis man yan. Tindihan na siya sa bukid, buksong, niya kami katumangkol, kisami simbahan, dami nito pagkaon tubig. Kaya di mo niya gusto biyaan simbahan, pinuang niya sa ako. Pero gikawa na ang university, sa rin ako. Amen yung gusto iyan, ang iyan yung kanabang conviction sa iyang pagtuong sa pagkapare. Isa ko sa kalayo, basta tawag ko na siya kumpisyan, kaya isa ko sa wala siya, matuloy. Ito mo na nga, gilansan siya, grabe kay hilanat niya. Kuro, na may kanang kampana niya sa putahan sa dito, rin mga ito bata, ako ang pagtingin na emergency na. Ngayon ay pare sa Kristan, narawa doon sa ituyo. Padre, kumbisa, siko. Ayaw ko gato, umana lang, kasi mulihan ka, ilantan mo lang kayo. Siya doon ay kutuloy. Di ba ako sa kumbo ko? Wala itong hapon. Ang damang kapayo. Yan na pa itong nagpuyog na ko, una na siya sundo natin. Grabe kayo ang hilana. Pero yan ito kanya, siko na kapisang kalawat sa susakit. Ano ka pa rin? Mauwi na akong ipanumpaan. Kinabuhi ko na tayo. Kaya ang ginoo gusto siniguan. Kaya mapasayin ko kaya tamana, bila ito pare. Kung maghinulsod si pagkaya taman sa kinhawa, yung ang available nga pare, naghinulsod siya, hindi ko na yung maghinulsod, mamatay, malawa siya. Nimo Pinitor Kuya Adit Musibel. Pinulungan na sa kanong moral law. No one is held responsible of what is impossible. Dili na pagkasato so sa kakatungdanan ngayon itong buhaton, pero dili na kahimo. O palitan ka itong pariya, grabe mangilanan. O palitan ako sa tao di kasimpa Domingo kay ihilandan mo kayo. Di kasimpa Domingo kay nagbantay ko sa kitong niya mga asawa. Di sa kasimpa, kung sa kasawa. Di mo tinto kuya impossible yan. No one is held responsible of what is impossible. Dili ka makasalon so sa kakatungdanan nga dili ka niya. Pero makahimo kaya ka, dako sa mortal, bilang Domingo, kape kayo kay sige buntar ang TV, gibuntakan ko. Sige, simpak sa'yo. Pero naman may sasunod to, hapon, hapon gabi, ganyan. Di ko siya kapaliban. Gawa sa puwerte na ginlayo at atas bukid, mga 50 kilometers, way sa kanan, hindi na kasimba, wakit na kasa. English na nagsimba, layo kay nga ito, sa bukid. Direkta lang siya. Wala yung sa buta, biyahe ka ron. Matul niya sa lao ang barko. Yung sa mga pagsimba ng may pare na nabisa. Hanto niya, butog lunis. Labay na Domingo, ang kakasimba. Huwag yung kakasa, bisa kamay lang sa. Kay, di mo tinito kuya an impossible. No one is held responsible of what is impossible. Di ba tayo kung simba sa mga taas-law. Pero, bungas ka na po, di mo simba.
Kung dili pinata, na ako'y commitment na leo ni mga turti, balik bayan, 50 ka mo, wapoy di luto, sa gatos ka pa, kandi, to ka baka, yan, inom tama sila, tuon ko ni sayo sa Domingo, 4, kaya pag, alas 10, apri na kumbira. Yan, wag kita kasi pa kaya nahubog ta, salam ng sana. Kaya gipalabi na to, kalingawan, kabusog sa lawas, kaya sa kasimba. Pero nabian ta, gilantan ta, hindi na kasimba wala ka. Kaya imagine, kataas sa langit na naog ang Ginoo. May yung ginang matulog sa kalibutan, pagbuka niya sa kalibutan. Kay power of agility of God. Pero kala nga pagbaktas, katong ko ng lugar, kuya ko sa kumandi ko. Ang ukmana ni Pilato, ukmana ni Herodes, niya madong sa Mario, dili kay layo, pero mungkin na. Karong kanina, di na naman kita mungkin, gibuhatag simbahan mo na ko kayo. Nga gatong ihayaan sa Ginoo, gatong lunganan niya, nasunas na ko kayo simbahan. Nagatong ko anak. Datos kong umigo. Siyapsok, matong kagong nila, nakurili. Nga nila ka mato, sa basa ka sa Biblia, di ka kibawa na kung saan na lugar na kapita na ibasa sa Biblia. Wako ko plenty work, 150,000 na ito. Yay, wang kahudis ko na bata. Hindi na lang kuyog, kay kuyog. Oto, dali-dali ko nga kuda, gamay kayong ba? O sa ka-jacket, sa kapulo, niya, mga toothbrush ko sa mo. Ako mumigo dito kada magbata ko. Katakan mo ni, sa mga talang dami, ako pa, ako nag-isapit nyo rin. Kaya dagang kayong lugar, kaya mag-iris sila. O, jacket lang ko kayo, mainit ko ito panahon na, kaya bago pang yaman ng winter, nagpabiling pag-aircon ka ito. Okay. So nagato ko nila, kalma rin. Kaya na pag-ilugar, niya, kadiligan gusto ng ipanamit. Kanang kalma rin. Ang lumag, yung tagan sa katubang Kuros ni Cristo na pa. Pero kaya huwag ninyo, kaya nga kayo musuong, kaya na may altar, yung musuong ganito kayo muhikap ka sa katong ilugnan sa Kuros ni Cristo. Na may tabo. Amin na kong pag kuman ako hikap, sibog ko. Kaya di man ka po na bulong ka kung luha pa na kung sa'y kaguha na kung hikap ang kuha kung isa kong masyagit yung oo ko. So nakita kong miskina. Sibog hilat ito. Ang mahon ni Rudy Gabigas, kung siya mas Rudy, dito man ang mga Gabigas, doon na dito po, doon na tayo nakita, kita po, Jesus. Pas kanya niya sa isulti na po, hindi po ka dumog, hindi siya kasabot. Kita rin ako. Katong paghikap niyo mo ito sa katong ilugnan ni Jesus nga lugar, siya, nagkila ko karon tanan yun. Business trends. Nga pa kay kasuko, kalibot-bot ko, yung bus minubo. Ano mahila ka, ibut, ibut nga kayo. Balik ko na itong isulti mo nga. Buka kaya cross. So siya kung na po. Tapiran pa siya, sumbakol, lunan pa. Pagkadugog, dugot, pag yun, kagalagyan, tunok niya ang ilikod rin. Dugog po na. Sus, parang ito na ito. Para maluwas. Yan din, kita ka mo sa sakripisyo, kita ka mo magbuglay, kaya ito bata pa yun, may pambit na ito. 13 year old, 1 kilometer plus ako na ito. Kaya pa man kasi ka na, maksudnya, pliti, lakaw na po niya, kung niya tayo ano, ganang chinilas dito na guma, bakya ni Nini, bakya ni Lili, sipat-sipat pa. Ako yung maglabas ako, puro, t-shirt, kaya kung may iso, this is ako may iso buhay. Basta ka, Domingo, ganyan ko na ito. Flipay kayo, but this is sacrifice. Kaya po, kinira, kagbili ka ito sa kabisyon dito. Kato dahil kanang dungeon ba? Ukmana ni Herodes, Hari Herodes. Dito man, ipasulti kay Kuke, bakante naman ang lugar. Sesok, di mo na guide na mo with his permission kasi may pinto Diyos sa mga dapit. Yung iyong ito. Pero diskurso ko Bila dulo-dulo. Gini-gini sunod ako.
Ya bagaimana? Dito mo is danjot. Ay, danjot. Luyo sa kumana ni Herodes. Ipagkanao eh. Hitit kayo. Bila to kalakang pedong suros. Siga. Sus. Tuwaban ka ng langog. Kita mo ang langog na tagtong. Mga dugo ito sa tulata. Yes, Kristo. Di tayo. Pagkata na siya no. Pati. Sumagun siya. Dia pergi. Waktu pinod. Tiap yun nga. Doon ay mangito kay Turcio. Nga gipangibutan. Bungod sa itong Ginoo. Iya paghuman. Nasa nagdangdang mo. Plat nga putaw. Pagbaga. Di pagtungtong na itong Ginoo. Sa tupaskit niya ito nilakaw. Igibugapo siya. Liog. Hiyawag niya. Gikuyo. Hapag nga ito sa. Nga ito na sa Nairobi ni Pilato. Terus diingat. Ngayon ko. Amor si Pagan, love. Can only be compensated with love. Ang gugma, di matagbaw, hindi tumbas sa gugma. Ingon ko, gugma ko yung pangayon ko siya. Kaya kanang gugma ha, ako ganang, ato ganang, paduguan, tulog sa gugma. So, ang milagro sa Eucharistia, kapon man ito ipunan ni Diyos, Pablo umpisa, ang pare sa mga lugar na doon yung isa, daan sa Muragarapa, tapos English, niya ditraha. Kuha ka ng Ustia, dipindi pinakabuti ang isa ro, tulog Ustia, usara. Yan ang sila. Yan doon naman ay kayo rin. Pintas pa. Pagkawag niya sa lugar, sa pinulutin mo na siya, doon ay sapa yan. Dahil pinaka-metro dito na matay, hindi po kumisa lang ito. Lipay na kayo. Ayaw ko magloko na tayo ba rin. Kaya yan, magsisus na ko. Yan, magkasus, tanan akong salamat pa sa inyo na sa mga lugar ako. Ingon na pare, siguro ka kami. Sakto ka. The fullness of God dwells in you. Ang gibo ko pagkasus na amin. Kaya nakalawat naman. Kita pa rin. Salamat yung kaya. Wala na kumatay ko po karon. Andam na ako akong pamilya. Andam na. Bahin na akong yuta na ako sa akong anak. Ayos. Mga kubisa, pagkalawatan ka. Pag ableros para sa traha, peks, waman. Si Diyos. Gilamat magkakul, kuha ang gilog sa iyo. Mga ito nga, magsaroy, balik niya ako kay... Ako ka daw, kita gusto niya na. Sige, pagli ito ako ka. Ang presensya sa ginawa niya katapang absolution. Sus, pagkabot sa pa. Kita pa siya puti. Nagitilat-tilapan sa tubig sa pa. Tungtong sa bato. Siya mo naman sa bug. Pagtanaw niya, mustiya man. Kaya ka na mustiya doon na yung marka. P, yan doon na yung cross. X. Mamay nga, that is the Eucharist. Muli ko ako palibo. Kinuho ko. Di magkaaki. Yan ikuha. Mustiya ka. Tilat-tilapan sa tubig. Yung iapihan ng traha. Balik niya ikso. Sesok ko ka. Question niya lang pagbugaling mo, di ba nakin ginoo? Siya, ako pagkalawa, pinag-utigo, balik yung dalay ba rin? Ako, masaya, umura. Magsagot-tundo, nakita niya ko siya, tila-tila pa sa niya. So, that is a miracle. I myself experienced. Maraga, bisang koso, ang tingin ko, itinuwa mo yun. Kasaksyon ko ito. Kuha mo dito gusto yan, hibuki kayo. Pagkapunta ko doon, wala na. Yan na nakita ako dito sa sopa. Laban yan kayo, daan ako siya. Gilid, itila-tila pa na sa ito. Katotoo mo biskuha, pasan wali ko. Kakani tayo kayo, katunan kayo. Kung katong kayo gumani. Yan nato siya sa Samar. Igasahan siya dito, yung panahon ko sa bubog, yung PA. Na yung mga bruga, na yung mga ambos. Itungtan siya, hanggang nasakit, nervyos. Pupulay siya, tidak sakit, hindi kita matay sa. Muna, gisulti niya ng Corpus Milagroso. Muna nga, ingon si San Loy in San Luis in Fort. Eucharist is our shortcut way. Ang Eucharistia mo atong panglatod ka daan patong sa Si Santo Domingo, kinibalik mo to siya.
Magdana sa story. Dung, sabi kayo nga, nagkabitso ka sa langit ko ang kamaging purgatorio. Sa Padre, ang akong anghel magbalantay ang ingon. Daw nga ng bitso ka langit, tungod sa imo, pagsimba, pagkalamit ka. Imo pagpagaji sa rosaryo ka. Mga Padre, balik ng Diyos langit eh, tugutan na ito sila mong miksuti mo. Pwede ito medyo ito na. So what ka? Eucharist is our shortcut way to heaven. Kita mga simple na matay power of the Word of God. Bible, mag-memorize na ito ng Kristo. Pero may Diyos, may guru ka. Kaya mora naman sa kabituhan. Hindi na dyan mo. Kapon sa kumuno, may naman sa kong dugo. Doon ay kinabuhin tayo, na kung mapuyok ka niya, siya mapuyok ka na ako, panahon ko sa sababusan. Wala kita lain kapainan. And that is Catholic. As Protestant, no. My word is spirit, according to Jesus. Flesh is nothing. But my word is spirit, can give you life eternal. Protestant din na. Ang pulong Espiritu, may mga kinabuhi, way nada mo. So way nada, pagkalawag pa rin, that is Protestantism na to. Doon naman. Ingon na ko kanina, nagwali siya, 5 kapitulo sa doon. Yan ihunong yun. Ikikonsulahan yun yung pa, yung isulit, activity in manukati. Hook is in corpus niya. Masama activity kawata, manukati, kana, kini kong kaos. Kung singon, activity it out depende. Yan po, paminaw. Paminaw, ganyan sa kuwali na. Manukati, sakramento, yun yung dalawa. So that is Protestantism. Kaya may mabili, may mo tuog, kalawati, may mo anak. That is Protestantism. Katoliko ko ta, may guro. Ako ganang inom naman ako. Saan ko sinubsig ko kada daw. Magpagyo, no? Saan ko? So sa pagyo, tara ito, may tiga-dibisa. Tuhod. Yung motor ko, kadyak kaputi ko. So yan ako. Kapag ko si mama, ayaw, dili. Sumsum ko sa tubig na pigsug yan. Magkinain, tubig na natin kung beriya sa tunga sa kasara. Dapat ko si mama, ito ko kanang uwan niya. Malayo ko sa tao, kaya pasangkay ko. Nagayon ko nga, still na, gamay lagay ko ba nila matang pa, sinapay payo. Magkata ako, i-vacuum yun. Mag-place. Do not make any objection or barrier to go to Mass. Because that is security. Sa Diyos, Pedro, Jesus, ningon ang ginagawa sa Pedro. Tinuo ang Diyos, hindi siya lain. Siguro ang Diyos ang iyong magkalusan. Kaya na ba, 1 Pedro 4:19, maglisod bagay pagkalangin ang buutan. Kung saan ka nga magkasasaabay sumba. Usaw sa ito ka? Duha pa, mahala ng buutan na usaw ka kapay na bilin, kapay na simba. Mahala na tunok na usaw na kapligid sa musikinan. Tutalaya na simba. No, that is not. Sarap ang ka, hinuman ko nila ito, dili kita tagiya. Yan, tagiya niya, may magkawang pa. Pero ito, Skid 3, laki nga. Musimba sa adlaw niya. Kasi pagkanahan siya. Yung view duman dato ko tayo. Kada adlaw, di niya, huwag wapang kibatan. Ito niya dadasal na mahalong na. Ano na? Ya, ito sa city. Susulinan din kayo, bro. Mura doon, sulutong sila. Kita ito sa mga kurbahinam. Nikirig ka! Susubahin ko, butong sa kisir, butong sa kisir, susubahin ko. Nananaw sila, mabigit suno. Di na ganang ito mas ginawa. Kidasas ka rin, di ka. Dasas kita. D-O-A. Dito na rin. Wala dito. Siya sa'yo. Parang ako. Isang hindi kita haniting walis magkasip di. Masa siguro itong kalang.
kape na lang sila. Muna yung nasa uno, Pedro 13. Kung sa katao, una, ganda. So, ganda o kahatag niya. Nato, basahan niya ito niyo. Yan, salamat kayo. Mayang gabi sa tanan. God bless us. Maraming po pala kay si Joe, may record ko din ang inimutan. Oh, please. Brad, mayong gabi kaninyo diha sa Cebu. Unsay sakto nga plaster sa kamot kung ang mag-amahan namo, Brad? Nakaamin ang porma o nakabukad? Rex Santana, Iligan City. Kaya amin, ito po atong mga kamot. Yabuk ha, wala yung kasigaran naman ako yung kata sa ito. Hay may gusto na, ang gusto ang communication for hands. Because the hand, the position na to, hindi mo na may mga po na ito magsigas. Kaya ito, bata pa rin ko, ang mana mo, pare, parang mo, anas ka mo. Pagkabot sa charismatic, apel na mata, sa hotel lang mo. Pero wala sa lubat ko, pare, kaya di bisa na daw ta. Wala sa ilili sa order, karangan na ito. Yeah, the instruction of the mass. Wala sa ilili. Pero kaya ito, wala nga na. Tanong ko nga, 3 ito si Simba. Para lagi gawa mo, isa sa dapat. Pero pagka Catholic charismatic, kay preaching man, papel sa ta. Yang ilan, wala din parang ilan. Wasa sa tulungas na rin. Pero lagi mo na simbahan, nga iglesia, para lagi iglesia sa okay, so, tubag na ito, ala, kining, may nagdanon na siya na posisyon sa ating gawas. Sino? Pero, alam sa katinuan ng pagdawat sa Ginoo ang atong kasing-kasing kung tinunan kung saling ito may dawat ko niya diling posisyon sa tuwa okay lang muna diling posisyon sa tuwa so taga-iligan to Iligan City so ang definition is mga po lifting up our mind to with God ang pagbayaw sa itong salabutan exultis ito o sa masakit, kampo ka, lingkod, may namutanan ako, so, kapuya kay Kuya, o Rosario ko, di naman nagkibada, luti kapuya kay Kristo ka ako paninda. Hindi na lang ako Rosario, dugod ka ko, dugod ka. Dugod ka. Mo pa na lifting your mind to eat God. Muna yung mga, it's not the position. Pero, proper position, Mateo 26, 39, 44, si Kristo nagluhod sa Lucas. Sa Mateo, dihapak. Sa Tanaman Sitsimay. So, luhod, muna yung proper. Okay, muna itong pagsumunta na. Manila yun. Okay. Yeah. Nindot maning natin manikon ba? Diyon na tumikat o rubio na din na mamalik. Muna nga naay, iba na pasahala na. Salamat sa itong mga kauban. By the way, sila si Brad Ibilis sa Brad Cardobrinas. Guban pa. Ngayon ito, kahapon mo ito yung ispiras sa Kabuilan. Layo. Panaw lang sa kapisyon. Kaya kinila pa mag-sakripisyon kapag Ginoo. Kagay pilo, ihanggang yan ito din ang iba. Inundong ko sa testimonial Brad Ibilis sa nga, watawag sa kaantang kwarta, layo niya ay sa kibaw gasolina, buwang pa. Ako siya nito, kalitsyon. Di pa kayo pare, pero pare, no, dawang tatawan niya sa prilong, yawang ka na magastulo. Agad, susto na po niya, kinumdum siya, hapit daw na MK yan, gasolina. Sugos labas, tapos, ano niya? Gusto mo yung kagatos? Pero nandun po magtunga, sa isip yung dilipuntahan, nagilabay, yung ikoy-ikoy, intact everyone, ang 1,000 pesos. So, pagkabot niya sa patag, ay gasolina station, nagkaka na siya. Ang doon na the way. That is the way how God provides. Kung di ka na niya. Wala nga, we are so happy, limutan na napiltan ng ito.
So, saan niya ako palilipot sa ito? Kaya, kinahanglan niya ko palilipot sa ito. Bisod kayo, palitan. Katekisis lang ito isang kasangka. Iwian na tas protestante. Huwag mas pagbiya ng insulti, brother. Pero kita, natay katekisis, o nasa tahulog ka, kundi ko na. So, salamat kayo sa pagkanya, Diyos, pagkapanalangin na ito, tapos kayo punta. Ha? Sunod, Lunes. Kanya, gandang kayo po ko, kanang basta mo. Para siya, brother, ito, tapos po. Tawa siya, karon ka? Oo. Kasi kami karon isa, pailaw na mga yung banso. Nasa importante kayo tiwas ko mo sa. Alagay, wala emergency na. Di ako gawin yung isabot, pero ito katawag dito ta sa kapon ba? Dito mo ta sa San Vitales. Di na ngayon o Juan, libro nga question box. So, kaya question box, bata pa kayo pag-aral. Yung tignan yung libro, in English na may kapatid. Maralaw na kung tana, inquisition, transubstantiation, maayo kayo magagawa kayo na suwata na Padre Bertrand. Kudu. Right kayo na pawit. Butan kayo. Huwag maligay sila. Pero naka-chance ko, na ako amigo ni si Brother si Brother ko kupya. Tugay na. Akong gi-Xerox. Pero ako ko kayo lakit sa itong gitulo ni Brother. Ngayon pamatakan. Kunya na lang sa sunod Lunes. Yata, siya rin kung tagon kay siya may excuse mo, pero emergency. Sama kayo, kaya Diyos mo palagay na ito. Basta nga ito, importante yun. Nagkaroon ko ba ako sino? Kung tanong na ko, hanggang ito ko yung matay ko. Ako ginoo, bimundo ko, akong ubos. Kung yan mo mapagminsa, isip ko sa katao. I believe. If you kill me right away, I cannot go to Purgatory. I will go directly to him. Kaya nasuot pa, 24:30 sa libro ni Libian Consumeria. Litra por litra, kadto na nalipon sa kumaturutan. Akong pagkakaso. Pero magkano siya? Dohagin katao pa ng batayan. Nga gusto na kayo hindi nagulo. Kung saan, kung gano'n mo isulit. Wala ting kontranas, katolik pindir nito. Umita ko sa'yo, takihon din na niya. Charismatic, takihon na niya. Pero naman sa mga sa akin na charismatic, number naman. Yan baka po sa dinistam ko na to, sige na magpaminaw, daka na kayo, putulong na yung ipapit. Ilang ka to, Tony Tumuha. Judge Tumuha. Gusto na pinigin nito. Yung iba mo, sa soup, menunggu Pak doa atau iso sugi di situ kuasa di lingkungan situ pero doa ke kepada panas bisa siya kalau mana unsa na kamayo yang ato unang presidente nga naka-institutionalize ng punungan Tony Comira bugado mo sa problema pero ito sili examen itu tayo kaya kalinting yung atake gila sa Cebu Hospital. Sumunod sa iyo, Frank Rickenday, ang atong national spiritual director, isa ka dito sa Pilato-Catlana, kaya doon ay nagtawag o siko luso sa private room sa mga hospital. Pag sa kanya sanggan, kita niya dodo, anak ito ni. Uy, no, kaya mo na ika. Sabi mo kayo doon na kayo. Di ba ka rin yung Rickenday, spiritual director, paambit dito si Papa, yun, ano mas papa niyo? Tuha, bilisot ka. Ato na, balik ko. Bigay lang niya. Nakakumpisaw, nakagalawa, ilang adlaw pa tayo. This is how God acts the Catholic Faith Defenders. Special concern of citizens. Okay, pila ka kamalagsan na malhin na religion na balik sa Ginoo na to. Hindi sa Ginoo kautang sa kuliling ng sindira. Sukong yun, siguro yung nagana. Si Gino nagana, Ginoo nagana. So please, have devotion to receive Him. Di mo kayo mo kalawat ka na eventually. Kaya makakalawat pa din ka. Bisa ko sa kabuhan mo kakatubisan. Basta wala kayo saan mo. Sa amin niya, kahit ba
Tibak-tibak yun tayo, makak yun tayo. Pero takturan, ahok talaga, bisa rin. Hindi kasi ba? O, di kasi patinuyo, ahok talaga. Sobre ko ba, ko bisa? Mo, gusto ko bisa, pasal di ko na ikaw. Kaya pare, ngayon ko bisa lang. Bisa pag-ang hero mo tanah. Gusto ngayon ko bisa lang ito ni Soke. Pero yung pare, putil na kuswila, alam ko po tanah. Kaya that is the place of the first after ordination. He cannot reveal anyone he hears from vision. Even his mother will ask, Padre, anak ko, tugani ko, mas hindi ko bisa natapan ni mo eh. Ayaw na tama na. Kita dapat na hindi ko bata. Hindi ko tutugan. Mga ano, kaya kanapari ka kung bisa natapan, masama. Doon siya panahon magkasasi. Doon na, simple ka po bisa rin. Magsuli na yung bisa na. Palimuha ang biyahan na mo. Yan, igluhod mo, Padre, pinisyon na po kayo kasala. Ano okay? Tanang sila, Padre, nahimo na ko. Gusto kong patay tao. Dosi ka po, ikay katalisi ko sa binuha. Yung mga manadali mo. So, hilit mo. Pagkawali mo kung isang mata ka, absolution pa rin, tindog. Kayo mong lawas. Kaya, mga sa Pilipinas, size 8, size 8. Gipukatan ko doon kasi mo nga sila. Gipukatan ko na ginawa ko sa amin. Gipukatan ko doon sila. Gipukatan lagi mo si mong sila. Kaya sili ka ginusod na si mong kabawa yung bata. Mga ginusod na mga kami. Yeah, thank you kayo. Salamat. Ya sunod na Lunes, nagyan po tayo sa home. O, mga doon na mo libro na argumento bibliko. Katong kami, gamay pa ito. Pero ang pare sa argumento bibliko, walang 20 na koneksyon na ang alisisas na ang pagsupak na santo. Nga ang pagsupak na ito. Nya, may memorize sa pagkanan, sulod pulsada, nakawaka ka, hindi ka, larawan, na Santos, Purgatorio, Indonesia, Pagpahulay, pero terus. Yan ito ba ito kung may lapit, kung di man mo siya, di ko mahulay, di ko kita. Lecture rin. Mahatag ko na ninyo, son si Mana. Kaya na ako magpuwi. Look, yes. Please. Masaway mo basta sa Padre. Yakin ko pa sa pare po niya sa mga ng mga weeks. Tawin ko pa sa pare. Nandoon ko akong patrino. Pinambahin na ba? Kaya na bawal na suti. So sa akong mga kasi mga pare ko sila kasi yung isulti ako ng staff mo. Moto na bukol pa tayo sa Augustinian Seminaryo. So nato ko sa MCC. Ay mo kabalagaan, nagdadali ko bisa ng mas pare, o kasi ikunugan. Pagbulit isulti ni Padre sa ano ba? Pare, isulti niyo. Nando ko pare, kung sinunabi ka. Ang iyang ang atong ikubisaws pare, lagi na magtira na. Sa naman, di ko masip. Pare, gusto kayo. Pero ang spiritual director sa Reina, sa siya, nagkikuha mo kung may nari kayo, atin magignaw, dito mo kayo. Waktu ko bisa siya sa wala sa niya pare, betul ka. Doon ako senso, parang knowing, discernment. Ano naman? Ang ako sa mga nari. Pero gusto kong ibahan niya. Kaya ko ka, suklas mo sa wala, naiko ko. Magkanya ko sa kung basta, doon na ka. Iyon na sikuhan kung sino mangyari. Bisag anghel pa kami sa tubangan ng tanah dito. Bisag patyo ito ba ka? Bisag patyo ito ko niyo. Iyo. Alam na. Tayo pa rin. Doon ako. Balik saan? Ikaw ito ka? Ikaw ito ka. Laga po saan ba? Latusan. Ito ko. Maksimo din yung sulang kami. Bigyan ito. Bigyan! Bigyan. Kasi, balas po dito.
Pagkagabi di sikop sumasunod, kapos din, gapos pinatli, sakong pagkakay, gisurod pare, sakong butangag bato, hitan, hindi labay sa buhi na. Kaya na ba ito, hulog na gila, dito para sila sa ganyan sako. Patay yun. Tibuhong mo yung mga mananagat. Ikato nila ng magara, haya nyo kayo. Tatakan kayo ng Islam na nila muna pa sila gusto ng buta ng gawin. Hindi na matugaw ng dato kayo bininikip siguro yun. Usa ka niya, usa ka sa kaya ng pulong yun. Terus haya, ha? Sobrang hiyagaw may sugat yan. Bitaw. Boto dari lain, nama sako, kidal sako. Tiwa, itu balik hukum nak perundangan. Ayat dila, kuating dia. Buat sebut yang dila di divisi nasiro, tahu siapa titik setidaknya semua bisa. Barangkali para itu, misalnya musuh pusaka Windows pusaka pati itu bisa atau di bisa ketukan bisa bagi yang inahan. Karena dia kamu mulai mentuju ketemu mereka lain. Lehung minum kan. Segala curahan sangat Espiritu Santo. Halo, selamat saya membuka kamu, selamat saya mau berpenalipu kamu sa coronavirus. Selamat penalipu kamu anak, yang subur, jadi kanan. Catholic Faith Defenders, yan lang kayo may mo ginoo. Hindi ko kayo mo misa na, pero hindi mo hindi pangga, hindi kinanglan sa pagpukyan sa kanila. Malulirhin na mong ginahiyang po kami kanamay. Sa imong anak, nalipli kami, O Diyos, samahan, anak sa Santo, sa mga desgrasya, sa mga datang Espiritu, mga datang tao. Na ginoo, mas magkakaroon po niya, among hinumduman ang karoon bukan presensya yang menahan biasa kas kemudian ang mga pingan ang pulo una bunga kaya kamu nasuko ketika Diyos samahan ng Espiritu Santo. Amen. Segala samahan sana o Espiritu Santo. Amen. Selamat hari